Siguro try ko sa ganun nangyayari ko yan. Pag tinatanggal lang yan. Okay, nakalala na. Okay. Ay, hallelujah. Thank you.
Thank you.
Jesus, Panginoon, na nagpupuri na pabalitaan sa iyo, Lord God. Thank you, Jesus, Lord God. Pagyan mo, Panginoon, kami, Panginoon, Lord God. Puro puso, Panginoon, sumusunod sa iyo. Jesus, for your
Amen. Hallelujah. Praise God. Sino excited ng makinig ng salita ng Diyos? Magsabi ng Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Parang si Lord. Yes, praise God. Yan. At kumusta sa lahat ng mga taga-subaybay ng programa ng LFCI, La Fellowship Church International. Kumusta po kayo lahat? At I believe tayo pong lahat ay laging nakakonekta sa Panginoon. Amen? Sino na lagi nakakonek sa Panginoon? Magsabi ng Amen. Hallelujah. Okay? Siyempre, sa oras na ito ay wala tayong ibang gagawin kung hindi magsaliksik, magbulay-bulayan ang salita ng Panginoon. Amen. At ako nga po pala si Pastor MC, ang inyong lingkod, representing Love Fellowship Church International. Kumusta po ang mga taga Love Fellowship International, Kabanatuan, San Leonardo, lahat po ng mga branches, lahat ng mga lalo-lalo na sa ating branch dyan sa USA, sa Seattle, Washington. Amen? Hallelujah. Kumusta po sa ating bisya? Hallelujah. Israel Sanoy. Amen? Kumusta po kayo dyan? Hallelujah. At ngayon po, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa circumstances. Kaya mag-ready na po kayo. Bago po yun, mag-pray muna po tayo. Para gabayan tayo ng banal na Espiritu. Hallelujah, salamat Panginoon sa oras na ito. God, hallelujah, guide us today, Lord. Thank you, Lord, hallelujah, for your mercy, for your glory, Lord. Hallelujah, for your grace, Lord. Thank you, hallelujah. At today, Lord, hallelujah, we ask for repentance, Lord. We ask for forgiveness, hallelujah. Sa oras na ito, Panginoon, wala kaming gagawin, Panginoon, hindi nagbulayan ang iyong mga salita, papurihan ka, parangalang ka, hallelujah. Purihin ka, Panginoon. At gabayin mo kami, hallelujah, sa aming gawain ito. Be my mouthpiece, Lord. At gamitin mo ako, Panginoon, para maibahagi ng maayos at makabuluhan at maging magrema sa buhay ng bawat isa ang iyong mga gawain. Salamat, Panginoon. Sa iyo po lahat, ang pinakamataas mo po, papurit pa sa salamat sa mga pangyarihan, pangalan ni Jesus. Amen and amen. Palakpan natin si Lord, isa pa. Siyempre, pag-araw ng Linggo, ang walang iba, kung hindi pagsamba sa Panginoon, ang unahin. Amen? Amen. Pagising ng umaga, uy, Linggo na naman, it's Sunday, oh, we need to celebrate. Amen, we need to celebrate. The glory of God. Amen? Hallelujah. Ang topic po natin sa magang ito ay walang iba kundi how to get out of bad circumstances. Amen? Sino ba dito yung mga, yan yung circumstances, yan yung mga pangyayari sa buhay ng bawat isa. Amen? At ang pinag-uusapan dito ay from bad to good. Amen? How to get out of bad circumstances. Yung mga bad circumstances, yung mga pangyayaring sabihin natin na hindi kalooban ng Panginoon sa ating buhay. Amen? Yung mga bad na yan, maraming bagay yan. Amen? At syempre, bago yun, buksan natin ang ating Bible sa Philippians. Hallelujah. Syempre, maraming nakakaalam nito. 4:13. Amen? Kung alam nyo ang Philippians 4:13, kung pinangahawakan nyo yung verse na yan, amen? Hallelujah. Napakaganda po nito dahil malalaman mo dito ang talagang mga binibigay ng Panginoon sa ating, lalo na sa ating kalakasan, lalong-lalo na sa ating mga ginagawa sa pang-araw-araw nating buhay. Amen? Philippians 4:13. Ang sabi po dito, I can do all things through Christ which strengthen me. Hallelujah. Amen? Amen. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Amen. Sino naniniwala dito, walang ibang nagpapalakas sa atin kung hindi ang Panginoon Diyos. Amen. Amen. Kasi kung ikaw ay nagdedepende sa
sa mind mo, nagdedepende ka sa puso mo, sa diskarte mo, sa kalakasan mo, kung ano meron ka, sa kayamanan mo, sa pangalan mo, sa reputasyon mo, sa karir mo, sa yan, sa trabaho mo, sa negosyo mo. Kung nagdedepende ka diyan, ay hindi kalooban ng Panginoon yan. Bakit? Kasi kailangan mong laging isuko ang sarili mo sa Panginoon at maintindihan mo na magagawa mo lahat ng mga bagay-bagay sa mundo dahil sa Panginoon, sa tulong niya na nagpapalakas sa iyo. Amen? Kaya kung pag-usapan natin talaga yung paghingi ng kalakasan sa Panginoon ay magandang bagay yan. Lalo-lalo na sa mga hindi pa nakakaranas ng panghihina. Panghihina ng espiritual, panghihina ng... Kasi sama-sama yan eh. Panghihina ng espiritual, panghihina ng... yan, yung physical, panghihina ng isip mo. Nawawala ka na sa diskarte. Kumbaga, nagiging worse ang sitwasyon dahil nga ay parati mong kinukonsider na sa kalakasan mo, hindi sa kalakasan na nanggagaling sa Panginoon. Nagdedepende ka, kailangan gawin ko to, kailangan ganyan, kailangan na magposigi ako, kailangan magkaroon ako ng katatagan sa sarili ko. Pag po yun ang prinsipyo nyo, ay hindi po mangyayari ang kalooban ng alayo at layunin ng Panginoon sa inyong buhay. Ang gusto po ng Panginoon ay magdepende ka. Hallelujah. Isuko mo lahat ang iyong kalakasan sa Panginoon sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Sa lahat ng mga bagay-bagay na nangyari sa buhay mo, ipaubaya mo sa Panginoon yan. Kasi siya ang bahalang mag-ayos, magdala. Diba? Sa sitwasyon, kung ano man ang merong sitwasyon nararanasan mo. Amen? Sa buhay mo. Amen? A circumstance is the condition or facts attending an event and having some bearing on it. In this lesson, hallelujah, we will learn how to change bad circumstances into God. Sa pag-aaral na ito, matindihan natin na pwede palang mabago ang mga pangyayari sa ating buhay sa ikabubuti natin. Amen. Sa ikabubuti natin ayon sa sinasabi ng Panginoon. Amen. Bad circumstances are temporal. Sinong naniniwala dito yung mga bad circumstances na yan, mga pangyayari sa buhay natin, yung mga masasama nangyayari sa buhay natin, lalo na lang na, yung pandemic na yan, yung virus na yan, COVID-19 na yan, di ba? Yung crisis na nangyayari na yan sa ating lipunan ay pwedeng maging, may advantage yan sa atin. Ito ay naniniwala ako dun sa number one, bad circumstances are temporal. Temporary lang po yan. Hindi po yan na permanente. Mawawala din yan, matatapos din yan. Amen? Sino naniniwala dun? Matatapos din yan, pandemic na yan. Amen? Hallelujah? At walang imposible sa Panginoon. Amen? Diyan tayo matututo. Yan ang test sa atin ng Panginoon. Hallelujah? Para bumalik tayo sa kanyang presensya. Amen? Lahat ng mga nangyayari sa buhay natin, we need to accept. Kailangan natin i-accept yan. Kailangan natin na tanggapin yan. Dahil makakabuti rin, hallelujah, sa buhay ng bawat isa. Even bad, even worse. Amen? Diyan tayo matututo. Diyan tayo magkakaroon ng kaliwanagan. Diyan natin marirealize yung importansya kung ano man ang mga naranasan na sa buhay. Kung hindi mo naranasan na magutom, hindi ka matututong magsumikap at maganda sa mga panahon ng krisis. Kung hindi mo naranasan na magkasakit, ay hindi mo mararanasan na tumawag sa Panginoon. Amen? Humingi ng tulong sa Panginoon. Kasi nung malakas ka, ang mangyayari ay masyado kang busy sa mga bagay na ayon sa iyo, sa sarili mo lang, sa pamilya mo lang. Puro pang sarili. Amen? Eh, nung nagkaroon ka ng sakit, na-realize mo ang Panginoon, at Panginoon, kailangan mo siya, kailangan mo humingi ng tulong sa Panginoon para
mabawasan o matanggal, mawala yung sakit na naranasan mo. Amen? Kaya wag po nating hintayin na yung mga bad circumstances na yan dumating sa ating buhay, doon pa lang tayo magkakaroon ng wake up call. Doon pa lang tayo magkakaroon ng magigising. Amen? Hanggat maganda po ang situation o medyo ayos pa ang sitwasyon, doon na po tayo talaga mas dumepende, lumapit sa Panginoon. Amen? Huwag natin siyang kalimutan. Huwag natin siyang gawing part-time. Huwag natin siyang gawing tuwing Sunday lang. Huwag natin siyang gawing partial-partial. Hindi po siya yun. Hindi po ang Diyos po. Dapat pinapriority yan. Dapat ay pinaglalaanan ng oras, panahon, pera, at yun, panahon, oras. Yan yung pinaka-importante. Lagi ko nga sinasabi sa mga member natin sa church na as a pastor, I want to encourage them. I always encourage them to be with God in all times. Amen? Ni-encourage ko sila na manatili sila sa presensya ng Panginoon, palalimin nila yung kanilang pananampalataya, dahil lahat tayo, kahit sino dito, walang lahat nakakaranas ng panghihinayan. Misan, tinatabangan ka, nawawala ka sa diskarte mo. Nagkakawindang-windang, lalo ka na lulugbok sa kalungkutan, sa takot, sa pighati. Amen? Hindi po maiwasan, nandito tayo sa mundo. Pero kaya mong dalin yan. Kung ikaw ay nagkakaroon na ng personal, intimate, consistent relationship sa Panginoon. Amen? Sino naniniwala dito? Meron ka pang He is a God of second chances. Amen? Meron ka pang chance na kamukha ninyo, kung nakikinig ka sa programang ito, I believe ito na yung simula na mabago ang iyong buhay. Amen? Na panahon na para maayos ang iyong pamilya, panahon na para masupo yung kahirapan na nangyayari sa buhay ng bawat isa, panahon na para mapalayas yung mga demonyo, yung mga, di ba, ang katrabaho ng kaaway, ang trabaho ng devil, magnakaw, pumatay, amen? At manira, di ba? Talagang lahat ng mga pinagpaplanuhan niya, maaga pa lang maagap yan. Pinaplano niya kung paano ka niya mapaglalaruan sa kanyang mga kamay. Amen? Wag po tayong papayag na pa-control tayo, ma-control yung oras natin. Instead, doon tayo sa oras ng Panginoon, mas nangingibabaw pa yung oras ng makalaman. Mas nangingibabaw pa yung oras natin sa Diablo. Paano ko nasabi? Kasi marami pong tao sa ngayon na nabubuhay po. Ang sabi po sa Isaiah 53:6, di ba? Maraming nagkanya-kanya ng lakad, mga tupang naligaw. Amen? Hallelujah. Imagine mo yun, merong mga halos karamihan ng tao, halos talagang nakakalungkot isipin na nagkakanya-kanya ng lakad. Hallelujah. Hindi mo naman pwedeng ikulong sila sa simbahan. Diba? May kanya-kanya tayong choices, meron kanya-kanya tayong decision na sa ating mga sarili. Kung ikaw ay maglilingkod kay Lord, o kung ikaw ay magiging paminsan-minsan lang kay Lord, o kung ikaw ay magiging permanente sa presensya ng Panginoon. Amen? Hindi pwede yung katwiran na, ay, ikaw ay pastor ka naman, kaya okay lang sa'yo na magbabad ka sa presensya ng Panginoon. Hindi po, patwira dyan. Kailangan po, ang isipin po natin ay para po sa atin yan, para po sa buhay ng bawat isa. Amen? Diba sabi nga, seek first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto us, unto you. Diba? Kung ikaw ay inuuna mo, Panginoon, yung mga bad circumstances na yan ay tatanggalin, ilalayo ng Panginoon sa iyan. Hindi tutungtong yan sa pamamahay mo. Amen? Bad circumstances are temporal. Temporary. Lahat ng mga nakikita po natin, amen? Lahat ng nakikita natin,
sa paligid natin, even our physical body is temporary. Kaya po dapat mag-invest tayo doon sa eternal, hindi po sa temporary. Amen? Hindi po masamang magpayaman, pero ang sinasabi ng Bible, we need to have wealth, prosperous and abundant life. Amen? At ayaw ng Panginoon na ikaw ay manghina. Diba sabi sa Philippians 4:13, you need to be strong. Amen? I can do all things. Imagine mo, hindi, I can do one thing. I can do two things. Three things. Hindi. All things. Amen? Through Christ which strengthened me. Amen? I can do all things through Christ which is strengthened me. Amen? Hallelujah. So, yun po ang gusto ng Panginoon sa atin. Ayaw niya tayong nagkakaroon ng cancer. Ayaw niya tayong nagkakaroon ng anumang sakit at karamdaman na yan. Kasi ang nananahan sa atin, ang templo ng Panginoon, kung tinanggap mo na si Jesus Christ bilang iyong sariling tagapagligtas, nananahan na ang Panginoon sa iyong puso. Amen? Kaya ikaw ay huwag kang papayag na yung mga bad circumstances na yan ay magapi ka. Ano yung magapi? Madestroy ka, maapektuhan ang iyong personality, masira ang buhay mo dahil sa mga circumstances na yan na nangyayari sa buhay mo. Amen? Kung nangihina ka sa panahon ngayon, basahin mo ulit yung Philippians 4:13, hingi ka ng kalakasan sa Panginoon. Amen? Amen. We walk by faith, not by sight. That's the meaning of true, talagang tunay na buhay. Amen? Kung ikaw ay tunay na Kristiyano, kailangan alam mo itong 2 Corinthians 5:7. I can do all things. Amen? Yung ano yun, Philippians, no? Yung 2 Corinthians 5:7, we walk by faith, not by sight. Amen? Sino naniniwala pag ikaw ay Kristiyano na, hindi ka na namumuhay sa iyong nakikita. Amen. You are living in God restored your mindset, your mind, your ability, your sight, hallelujah. Everything was restored. Amen. Everything has a place to be restored. Amen. We walk by faith, not by sight. Sige, paliwanag natin. For we walk by faith, not by sight. Living our lives in a manner consistent with our confident belief in God's promises. Amen. There's a lot of promises from the Lord that He gave to us. Amen. Marami pong regalo ang Panginoon na binigay sa atin. Mga promises niya, mga pangako na hindi mapapako. Amen. Sabi ng Panginoon, pasasaganahin kita. Ang sabi ng Panginoon, kung ikaw ay nanghihina, palalakasin kita. Ang sabi ng Panginoon, kung ikaw ay may sakit, paggagalingin kita. Kung ikaw ay naghihirap, payayamanin kita. Amen? Bakit hindi po nangyayari sa buhay ng bawat isa ito? Bakit maraming tao nagkakasakit? Bakit maraming tao nasisira pamilya? Bakit maraming tao hindi kayang gamutin ang sarili na, even marami silang pera? Bakit maraming tao na nalululong sa drugs, nalululong sa pornography, nalululong sa bisyo, sa alak, sugal, sa sigarilyo, nalululong sa mga yan, yung cocaine, marijuana. Bakit? Bakit sila nalululong sa mga yun, yung addiction? Amen? Maraming addiction na nangyayari sa buhay ng bawat isa. Addict sa games, addict sa TV, addict sa social media, addict sa TikTok. Hallelujah. Sinong nagti-TikTok? Ay, Pastor, kailangan ko yun dahil meron akong vlog. Kailangan mag-TikTok. Amen. Ikaw pa yung nagiging dahilan para magkasala yung kapwa mo. Imagine mo, mag-TikTok-TikTok ka. Lumilitaw pa yung hindi dapat lumitaw. Puso. Di ba? Imagine mo yun. Sa halip na makatulong ka sa society, na ipapahamak pa yung iba. Ikaw na lang ang pinapanood. Okay, nag-viral ka, pero I believe you are a bad influence. Kahit ibas ako ng mga TikTokers dyan, I don't care. Kasi nakikita ko kung ano yung tama at mali. Kasi kung ikaw ay talagang Kristiyano, you must be a good example to others. Amen? Amen.
Kung sexy ka, sarilinin mo na lang yun. Ilaan mo yan. Kung maganda ka, ilaan mo yan sa asawa mo, sa mga future husband mo. Huwag mo yang ilaan sa mga makalaman na nandyan sa labas. Na pagpipiestahan ka, isishare yung video mo hanggang sa mag-viral ka, bawi ka pa sa scandal. Amen? Advice ko lang sa mga dalagita, sa mga nanay, bilang pastor, trabaho ko po na kayo ay gabayan. Kahit hindi ko kayo kadugo. Kasi meron akong kahabagan ng puso para maintindihan nyo ang tama't mali. Why you don't choose cooking stuff? Mag-cook ka. Amen? Magaling ka magluto. Kahit ba itlog yan, pwede mag-viral yan. Kahit itlog yan, pwede kang ma-recognize. Magluto ka, gumawa ka ng mga content, gumawa ka ng mga, ano ba yung mga nauso ngayon? Adventure, di ba? O kaya yung word, yan, kamukha niyan, yung word of God. Amen? I-share mo sa social media. Hindi ka man mag-viral sa mundo, sigurado magba-viral ka sa langit. Amen. Amen? Papalakpang ka ni Lord na mga anghel sa langit. Itong taong to, may pakinabang. Itong taong to, may sense. Useful sa mga Kristiyano. Imagine mo yan, nagiging mai-influensyahan mo yung mga tao para lumapit sa Panginoon. May makaka-influensya ka sa mga kabataan na ikaw ay magiging kapaki-pakinabang sa paningin ng Panginoon. Amen. Sino ba magre-reward sa'yo pagdating ng panahon? Diba? Walang iba kundi si Lord. Sabi nga niya, pasasaganahin ko ang iyong buhay, palalakasin kita, amen? Hallelujah. Maraming gagawin ng Panginoon. Your bad circumstances will turn to good. Amen? Circumstances will turn to good. Hindi ka na doon sa bad. Hindi ka na doon sa mga negative na nangyayari sa buhay mo. Amen? Ito po yung ano, B, temporal things can change. Sino naniniwala dito? Temporal things can change. Lahat ng nakikita mo sa paligid mo, lahat ng even ang kalusugan mo, even ang kagandahan mo, pansamantala lang yan. Dati, sobrang kinis ka. Eh, nagkakaedad ka na, kumukulubot din yan. Yung iba, nagpapa-botox. Yung iba, nagpapa-lipo para bumalik yung ma-enhance. Amen? Ang beauty. Kung ikaw ay artista, pwede rin. Pero wag mo naman parasahan yung mga sales mo. Kasi darating yung time, may mga disadvantages na mangyayari di dyan. Amen? So, ayun. Temporal things can change. Meron kang brand new sasakyan, maya-maya, luma na yan. Madi-depreciate. May lupa ka, pwedeng dumami yung lupa mo, pero darating yung time, ibebenta yan. Kung hindi mo may bebenta, ibebenta yan ng mga kaapwa-puan mo o yung mga anak mo. Nagbabago eh, panahon. Nagbabago lahat. Pati yung ano, ang bahay, di ba? Dati ang bahay eh, uso yung may attic. Yung ano, yung uso yung mga galbastar na yero. Ngayon, puro color up. Diba? Dati, uso yung kisame na... Nung araw kasi, ang mga kisame sa bahay, mga plywood. Ngayon, hindi na. Spandrel na. Amen? Temporal things can change. Amen? Dati, ikaw ay... Dati, walang social media. Yung iba, pupunta sa iba't ibang lugar. Pupunta, gamit ang paa, gamit ang sasakyan. Para mangaral ng salita ng Diyos. Ngayon, kaya mong mangaral ng salita ng Diyos even nasa isang kwarto ka lang. Ngayon, pinapadali na lahat. Tinutulungan tayo ng Panginoon para mapadali na yung gawain niya. Para yung gawain niya maibahagi. Amen. Sino naniniwala dito na ibahagi na lahat ng salita ng Diyos sa buong mundo? Maibahagi na yan. Pero ito ang tanong dyan. Sino-sino ang nag-benefit? Sino-sino yung mga nakinabang sa mga inuutos ng Panginoon? Amen?
Hallelujah. Temporal things can change. 2 Corinthians 4:18. Tingnan natin. At sabi dito, so we look not at the things which are seen, but at the things which are unseen. Amen. Amen? For the things which are visible are temporal, but the things which are invisible are everlasting and imperishable. Amen? Kaya ang tao po kailangan dito, sabi dito, so we look not at the things which are seen. Kailangan po talaga tumingin tayo dun sa mga hindi natin nakikita. Pastor, paano ba yun? Simple lang. Diba, tumanggap ka ng salvation, even hindi mo nakikita yung eternal life. Amen? Pero tingnan mo, nagbago sa buhay mo. Ang daming magbabago sa buhay mo. Once you receive salvation. Amen? Ang sinasabi dito sa 2 Corinthians 4:18, huwag kang manatili, huwag kang magdepende, huwag kang magasaya ng panahon sa nakikita mo. Lahat yan, temporary lang. Masyado ang, eto na ang buhay ko, pastor eh. Negosyo. Eh, paano naman si Lord? Kailan mo siya pinasamalamatan? Kailan mo siya pinuri? Kailan mo sinaliksik ang kanyang mga gawa? Kailan mo pinag-aralan kung sino siya? Kailan mo naramdaman na ang Panginoon talagang mabuti sa buhay mo at sa buhay ng iba? Amen? Kailangan ma-realize mo yung mga bagay na hindi mo nakikita. Sino na niniwala ang Panginoon na Espiritu? Amen? Amen? Imagine mo, may sakit ka, gumagaling ka, tawagin mo si Lord. Amen? Hallelujah. Makikita natin dito. Sige, ipaliwanag natin ng mabuti ha. Tagalogin natin yan. Para makita natin talaga yung sinasabi ng Panginoon sa atin. Na pag nagdepende ka sa mga bagay na nakikita mo, hallelujah, darating yung time, yan pa ang sisira ng buhay mo. Darating yung time, yan pa ang magpapabago ng mali mong kaisipan. Hindi. Yung magpapabago ng dapat na matinumong kaisipan, mapupunta ka sa maling kaisipan. Pag ikaw ay nanahan dyan sa mga nakikita mo. 2 Corinthians 4:18. At sabi dito, samantalang kami ay nagsisi tingin hindi sa mga bagay na nakikita. Diba, ang linaw na sinasabi ng Bible na maraming tao, hallelujah, na hindi ganon ang pananaw. Kung sa mga bagay na hindi nakikita, sapagkat ang mga bagay na nakikita ay may katapusan. Amen? Datapot ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan. Dapat po dyan tayo mag-invest. Amen? Hallelujah. Sino dito yung nag-ubos ng panahon sa Bible niya? Sino dito yung nag-ubos ng panahon sa pagsasaliksik sa Panginoon, sa mga kautusan niya? Sino dito yung tao na nagdepende siya sa mga kautusan ng Panginoon? Nanindigan siya, naniwala siya sa mga promises ng Panginoon. Sino dito? Amen? Hallelujah. Tanungin mo yung sarili mo, kapatid. Kung ikaw ay ayon dito sa verse na to, na ikaw ay hindi nagdidepende sa mga nakikita mo, saliksikin mo yung sarili mo, kapatid. Tingnan mo kung ikaw ba ay nagdidepende dun sa hindi mo nakikita. Amen? Sa mga signs and wonders na sinasabi ng Panginoon. Hallelujah. Sa mga promises niya na hindi pa nangyayari sa buhay mo. Di ba tinuturo ko kanina, you need to walk by faith, not by sight. If you are truly Christian, you need to consider this in your life. Kailangan maglumakad ka ayon sa pananampalataya. Hindi ka lalakad dun sa nakikita mo. Amen?
Marami dito, sabi nila, ito, pinaghirapan ko ng mapakahabang panahon. Tapos, malulusaw lang din. Amen? Ba't ka manghihinayang doon? Dugo at pawis ang pinuhunan ko rito. Tapos ang ginawa mo, inaway mo yung mga dapat mong awayin. Inaway mo si Kesyo Kesyo, inaway mo yung asawa mo, inaway mo na lahat. Kasi nga, nagdepende ka sa mga nakikita mo. Why you don't change? Change it. Magdepende ka sa hindi mo nakikita. Hindi pa nangyayari sa buhay mo, pinangawa ka man, Lord, mararanasan ko to, Lord. Lord, papalitan mo to ng higit pa sa iniisip ko. Lord, yung nawala, ibabalik mo, Panginoon. Lord, yung nasira, bibigyan mo ako ng bago, Panginoon. Lord, yung mawawala, Panginoon. Hallelujah. Ay papalitan mo, Panginoon. Dapat ganun ang mentality ng mga Kristiyano. Dapat meron kayong pananampalataya na malalim na pundasyon sa Panginoon. Amen? Para maintindihan nyo na hindi importante lahat ng bagay. Importante ang salita ng Panginoon. Importante yung binigay na regalo ng Panginoon na buhay na walang hanggan sa langit. Amen? Makakamit mo yan pag ikaw ay lumalakad sa layunin ng Panginoon. May mga tao, sinasabi nila, nagpapatawad naman ng Panginoon, gagawa lang ako ng konting kasalanan. Medyo kakantihin ko lang, Lord, para nang ma-one time. Okay? Total, papatawarin naman ako ni Lord. At yung gagawin kong masama, itutulong ko naman din sa mga mahirap. Maling kaisipan. Maling-mali pong kaisipan yun. Tandaan niyo po, kapatid. Kung ikaw, pinili mo magpakabago, magpakabago ka na. Kasi lahat ng ginagawang masama ng tao, meron pong consequence. Meron pong kapalit yan. Pag ikaw ay gumawa ng mabuti sa kapwa mo, babalik sa'yo, mabuti. Amen. Pag ikaw ay, the more you give, the more you receive. Amen. Kaya po tayo nagkakaroon ng tithes and offering, love offering sa church, para mapanatili yung prinsipyo na hindi po yan para sa ibang tao. Pag ikaw ay mayroong bukas na puso, may bukas na palad, para po yan sa'yo. Sino magbe-benefit yan? Ikaw yung nagtanim eh. Ikaw yung ahani. Ganun po. Kaya po ini-encourage ko po kayo, kung gusto nyo pong magbigay sa Panginoon, pwede po kayong tumulong sa church, pwede po kayong magbigay sa gawain ng Panginoon. Amen? Dahan po kayo dito sa church. Kasi para po sa inyo yan, hindi mapigil yung biyaya. Kaya nagiging limitado yung biyaya kasi pinipigil po natin. Amen? Kahapon po, meron akong pintahan kapatiran. Amen? Hallelujah. Kahit yun na lang po yung pera, tinulong ko po sa kanya. Kasi po, nagpapa-rejection siya. Kahit yun na lang po yung natitirang pera, sabi ko, kapatid, kahit lang to, pero makakatulong ito. Kasi ang radiation, 1,000 per session. Kailangan ng more than, ang daming session kailangan. Nakaka 16 session na siya, o 16,000 na. Imagine niyo ilang session yun, yung radiation na yun. Kasi po, meron pong malaking bukol dito sa panganya. So, kahit pandemic, kahit lockdown, pinuntahan ko siya, para lang mapadama ko sa kanya na meron pa rin tao na may bukas na puso. Hallelujah. Kaya po in-encourage ko po kayong magbigay. Hindi po ako nagyayabang para ma-encourage po kayo
na even though meron nararanasan na problema sa buhay natin, kailangan po natin gawin yun. Kailangan ilaan po natin yung pagbibigay sa Panginoon, sa gawain ng Panginoon, para hindi magkaroon ng sorrow. Kala mo lang, pinapasagana ka ng Panginoon. Kahit hindi ka nagbibigay. Kaya po, di ba, yung mayaman, lalo yung mayaman, kasi marami siya ng charity works. Hallelujah, wala pong pinipili ang pagbibigay. Kaya po, in-encourage ko po kayo. Meron pong nagpunta rito, amen, sa church. Alam niya na meron tayong pandemic. Pero alam niyo po, excited po ako. Dahil magkakaroon na po ng tiles itong church natin. Palakpakan natin si Lord. Malaking tulong po yung binigay niya. Amen. Hindi ko na po sasabihin ang pangalan. Pero, antimano, inuna natin ang gawain ng Panginoon. Sabi ko nga, di ba? Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alam niyo po, inuna po natin, pag po talaga may pumapasok na tithes and offering dito sa church, tinutulong po, inuuna po natin si Lord. Hindi po para sa amin yun. Amen? Para po sa church. Alam niyo po, ito pong church natin, magkakaroon na po ng tithes. Ang ganda po ng tithes. Morder po kami ng tithes kahapon. Sama ko si Pastora. Sabi ko, ito na. Unahin natin si Lord. Kasi simbahan niya to, meron na tayong tiles. Amen? Kasi po hindi po talaga ito ang bahay namin. Pero ito po ang bahay nyo. Para po sa lahat to ng mga member dito sa Love Fellowship Church International. Ito pong church na to, para po sa lahat ng mga member. Imagine mo, pupunta ka sa church, ang ganda ng church mo. Pupunta ka sa church, may kisame na. Pupunta ka sa church, naka-aircon, amen? Amen. Hallelujah. Amen. Kaya in-encourage ko kayo, hindi po para sa ano to, para sa lahat po. Para sa atin at para sa inyo mismo. Imagine mo, parte ka ng simbahan ni Lord, na kaya na itayo yung simbahan ni Lord, kaya nag-grow yung simbahan ni Lord, dahil sa'yo. Eh, this, ikaw ang maraming reward, amen? Kaya palakpakan natin si Lord doon. Tignan mo, sumpa, sakit, karamdaman. Amen? Ilalayo sa yun. Yung si Satanas, si Devin, takot na takot, nagtatatakbo pa yan pag ikaw may ganyang kapuso. Amen? Lahat yan darating sa'yo, lahat ng pagpapala. Imagine mo, 7,000, more than 7,000 promises ang naghihintay sa atin. Kailangan po maintindihan natin yun. Kaya excited ka dapat araw-araw. Promises? Eh, sardinas nga, hirap na hirap pa. Maasa na lang, Pastor, sa ayuda. Oh. Ayuda! Blessing, blessing, favor! Imagine mo yun? Mabibigyan tayo ng ayuda kahit pa paano. Dati nga, walang ayuda eh. Dati nga, walang relief. Amen? Hallelujah. Pero hindi po tayo mabubuhay sa relief. Amen? Malaki ang promises ng Panginoon sa buhay natin. Amen? Kaya po nagkakaroon ng mga bad circumstances sa buhay natin, iisa-isay natin yan. A, sin in your life. Sin in your life. Ang kasalanan, yan ang nagpipigil sa biyaya ng Panginoon. Ang kasalanan, yan ang sumisira ng buhay ng tao. Ang kasalanan, yan ang nagpapaloyo sa Panginoon. Ang kasalanan ay, pag ikaw ay nasa kasalanan, nagahari sa iyo, walang iba kundi si Devil, ang demonyo. Amen? Yan po ang nagahari sa iyo. Amen? Sin in your life. B, lack of knowledge. Lack of knowledge. Gusto niyo po tumalino? Meron akong technique. Gusto niyo pong maging pantas? Meron akong technique na ituturo sa inyo. Tip. Gusto mong talagang mapunta ka sa tamang direksyon? Kailangan mong magbasa ng Bible. Kailangan saliksikin mo ito. Ito. Even na sa Android, sa tablet, whatever, basta kaya mong gamitin. Ina-apply mo, pinagbubulay-bulay mo araw-araw, araw at gabi,
tapos pinapasamuhay mo. Amen? Ginagawa mo talaga. Kung ano sabihin ni Lord, gawin mo yon. Sigurado tamang direction ka. Sigurado yung bad magiging good. Amen? B. Yun nga, yung lack of knowledge. Kaya ang tao napapahamak kasi lack of knowledge. Walang alam sa Bible. Hindi po maging masamang... Hindi po hindi naman importante sobrang dunong ka sa Bible. Importante po na babago yung buhay mo. One step at a time. Kung ayaw mong biglaan, unti-unti. Hindi porke sumisimba na sa church, eh, nakita mo lang, eh, nagiinuman na, eh, ginudge mo na. Nagsisimba to sa church, ah. Ba't ito nagiinom pa? Ba't ito nagsusugal pa? Ba't ito naninigarilyo pa? Ba't ito nagbibiraos pa? Nang bababae pa? Eh, nakikita ko sa church to, ah. Ngayon, ikaw ngayon, hindi ka na sumimba. Ba't ganun yung church na yon? Maraming mga bad guys. Hindi na ako sisimba. So, sino naapektuhan? Ba ikaw rin? Pag nawala ka sa church, wala kang connection sa church, sa pastor mo, wala kang pastor, pastor mo lang sarili mo, hindi ka lalago sa Panginoon. Kailangan mo ng kasama. Kailangan mo magbahagi rin ng salita ng Diyos sa iba. Hindi kailangan Bible scholar ka. Isang verse lang ang daladala mo sa buong buhay mo. Okay, fine. But hindi po tama yon. Pero kaya mo mag-share. Even isang verse lang. Kailangan mong mag-share. Kamukha na yan. Yung 2 Corinthians 4, 18. Amen? Why we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Oh, alam mo yung paliwanag, share mo. Sigurado, hallelujah, magiging kapakipakinabang yan. Lagi sinasabi ni Pastora yan, one word from God can change your life. Amen? Hallelujah. C, because of doing wrong things. Yan po yung mga causes. Mga causes ng bad circumstances. Circumstances. Because of doing wrong things. Amen? Kasama na yan ng sin in your life. Kasama na yan ng lack of knowledge. You see, because of doing wrong things. D, mistakes. Explain naman natin yung C. Because of doing wrong things. Diba? Madalas, alam mo nang mali, gagawin mo pa. Alam mo nang dati ka na ron sa masama na yon, babalikan mo pa. Magtampo ka lang sa leader mo, eh, nawala ka na sa church. Mali yon. Sabi ko totoo sa'yo, hindi ang leader mo ang tinalikuran mo. Tinalikuran mo yung makapangyarihan sa lahat. Tinalikuran mo si Lord. Kaya mga tampong-tampong pururot, di po uso dapat dito sa church. Yung mga tampong-tampong na yan, na wala naman kabagay-bagay, pinag-uusapan po yan. Huwag niyong kikim-kimin. Mahirap maglingkod kay Lord pag may karit ka sa kapwa mo. Mahirap maglingkod kay Lord pag ikaw ay mayroong kang iniiwasan. Mahirap maglingkod kay Lord pag ikaw ay hindi ka nagpapakatotoo. Kailangan ikaw ay alam mo yung mali. Maglingkod ka ni Lord, pag nagsiserve ka na kay Lord, alam mo na yung mga mali. Kailangan magpakatotoo ka, i-confess mo kay Lord. Kung may pagkakasala ka, aminin mo. Hindi ka nagtawad, matatawarin ka ni Lord. Amen? D, mistake of self. Ano yung mga mistake of self? Amen? Mga pagkakamali sa buhay mo na lagi mo na lang siyang nakikita. Yan. Example. Ano ba yung mistake sa self mo? Biro mo, tinatuan mo yung sarili mo ng napakalaki. Napakalaki. Mahal tong tattoo na to, pinagmamalaki mo pa.
Oh. Imagine mo yung likha ng Panginoon. Hindi po masama sa tato. Ang inaano ko, meron din po kami mga pastor na dati pong sobrang daming tato. Amen. Talagang pag nakita mo siya, hindi mo sasabihin siya ay pastor. Dahil siya siyang sabihin mong hoodlum. Siya po nagsabi, ah. Hindi po kami. Talagang siya walang ginawa kung hindi sulugsugin yung mga sulugsugin, tawag doon. Puntahan yung mga bisyo, yung mga addiction. Pero binago siya ni Lord. Amen? Ating na mo, even liig niya, puno ng tattoo yan. Kasama po sila Fellowship Church. Pero, hunted din po ng pastong na yan ngayon. Palagi po siya sa mga kulungan. Ang dami pong nababagong buhay doon. Meron na rin siya mga nakareate na mga magpapastor na mga nasa kulungan. At syempre, talagang pag nagsalita siya, talagang makikinig ka. Kasi ang galing niyang pagdating sa pagsasalita. Hindi mo isipin na dati ganun siya. Binago siya ng Panginoon. Gusto mong mabago ka sa baguhin ka ng Panginoon, ayusin niya yung personality mo. Wala kang ibang gagawin kundi unahin siya. Saliksikin siya, pag-aralan ang kanyang mga salita. I-apply mo sa buhay yung mga ano, yung mga mistake sa sarili, yung di na yan, yung mistake of self na yan, mawawala na yan. Isan, kaya mistake of self eh. Pag hindi ka babad sa presensya ng Panginoon, lahat ng ginagawa mo sablay. Pero subukan mo magbabad sa gawain ng Panginoon. Magbabad ka sa panalangin, magbabad ka sa salita ng pastor, wala na ba akong ibang gagawin kung hindi magbabad na lang? Araw at gabi. Eh kung yan ang mas makakabuti sa iyo, why not? Di ba? Kung nararamdaman mo, nagbabago ka. Kung nararamdaman mo, bumabait ka. Walang masama doon. Kasi iba, sinisip nila, pastor, pagka bumait ako, baka naman lumampag sa ako sa langit. Mga katuwiran po na mali. Pag bumait ka, hindi ka lalampas sa langit. Mananatili ka pa kasama ang Panginoon. Wala pong bumabait na lumalampas sa langit. Kalunguhan po yun. Amen? Mistake of self. Maraming bagay yan. Minsan, nasa church ka. Kunwari, nasa church ka. Meron kang crush. Walang masama sa crush. Yung palang crush mo nararamdaman na na gusto mo siya. O, ganon. O. Tapos may nasabi ka. Yun pala wala pa sa isip niya yun. At least pastor, nasabi ko yung nararamdaman ko. Okay lang yun. Wala naman masama. Pero magkakaroon ka ng mistake doon. Imagine mo, baka yung tao na yun lumayo sa church. Matakot. Or, iwasan ka. Di ba? Pagkakamali, na kala mo hindi naman mali, pero nagagawa mo dahil ginawa mo. Meron ang inutangan sa church. Ngayon, yung tao na yun, mabait yun. Inutangan mo siya. Ngayon, ikaw, kinalimutan mo na magbayad sa kanya. Hindi ka na nakasimba. Kasi nga, natatakot ka, baka singiling ka. Di ba mistake yun? Pagpunta ka sa church, wala kang gagawin kundi magpuri kay Lord. Dapat nga ikaw pa yung magbigay. Hindi yung kung ano-ano yung inaalok mo sa pastor mo, sa church. I-consider mo na pag ikaw ay nagbibigay, kahit hindi ka maghanap ng kapalit, papalitan ni Lord yan. Mistake! Nagkakaroon na yung security. Sa mga youth. Yan, mga youth, mga nakikinig. Mga kabataan, para sa inyo to. Mistake of self. Isan, ikaw, na-insecure ka dun sa youth na dikit kay pastora o kay pastor.
Eh, ba't si Pastor eh, parating din sinasama yan. Parating inaano yan. Alam niyo po, dapat po wala pong tampuhan. Pag ikaw ay nagtatampo, nagkakaroon ka na ng mistake. Pagkakamali na yan. Pag ikaw ay na-insecure, or ayaw mo yung ugali ng kapwa mo, tapos eh, nachichismis mo pa, eh si ano, ganyan-ganyan yan eh. Mistake yun. Kala mo ba tama yun? Chinichismis mo yung kapwa mo. Pero po, wala pong, dito sa church kasi, pwede pong magpakialamanan ng buhay. Kasi para alam natin kung paano natin babaguhin yung tutulungan yung tao. Kung paano mababago yung personality. Trabaho po ng pastor yan. Yung trabaho ng leader din, ng mga leader sa church. Na hindi ipakita sa kanila na good example ang mga leader at ipakita sa mga naliligaw ng direksyon yung tama't mali. Pero hindi po tayo, wala, hindi po natin trabaho mag-judge. Ang mag-judge lang po ang Panginoon Diyos. Siya lang po ang may karapatang mag-judge. Tandaan niyo po yan. Ang trabaho natin, ibigay yung mensahe, yung tama, sabihan natin sila. After that, o kaya, i-confront. Sabihin natin, pero hindi, wala tayong mamamahiya ng member. Huwag tayong mamamahiya ng mga kapatiran natin. Kasi, hindi po natin trabaho yan. Kaya nagkakaroon ng mistake sa gawain ng Panginoon. Kasi yun nga. Pagpasensya nyo na, minsan, yung mga pastor, nasasabihan kayo, trabaho po yan ng pastor yan. Na paminsan-minsan, pitikin na kayo. Kasi nga, alam ng pastor kung paano kayo, aalalayan. Kung paano kayo maayos. Kasi gagawin nyo rin po yan pag kayo mga leaders na talaga, mga leader na talaga sa church. Gagawin nyo rin yung ginagawa ng mga pastor na yan. Yung culture na maging meron kang kabasagan ng puso. Sino yung mga basag na puso dito? Amen? Magsabi nga ng amen dyan. Amen. Kung ikaw ay basag ang puso, ikaw ay, kung ikaw, ito yung, ano, ito yung flower base. Ito. Ito. Basag na to, kunwari. May ilaw ito sa gitna. Doon magliliwanag. Saan magliliwanag? Saan sisingit yung mga liwanag? Diba? Doon sa space kung saan siya nabasag, diba? Doon siya makikita mo. Gaganon yung mga, yung liwanag. Kailangan po ganon ang puso natin. Meron pong kahabagan, basag. Hindi matigas. Hindi mapagtanim ng galit. Hindi panagalitin. Hindi mapagpasensya. Yan po ang dapat sa atin. Kami po, mga pastor, matapang kami magsalita. Kasi, yan po ang kailangan natin. Kung si Duterte matapang, si Duterte po, hindi po magiging duwag. Si Duterte po, hindi magiging presidente yan. Iniluklok siya ng Panginoon sa kanyang posisyon ngayon. Kasi, ginamit siya ng Panginoon para maraming taong magising sa kanilang maling gawain. Amen? Hallelujah. Ginamit po ng Panginoon si ang ating presidente para siyang maging example. Imaginin mo, ang daming tumino, ang daming nahuli, ang daming nabago ang buhay, ang daming natulungan. Imagine mo yung Bible ay yung pondo ng gobyerno halos maubos sa kabibigay sa mga mahirap. Di ba, napaka-generous ng presidente natin. Kaya idol, saludo rin ako sa iyo kasi marami kang natutulungan na mamamayang Pilipino. Yung edad ni Duterte, hallelujah, kapaki-pakinabang sa mamamaya natin. Imagine mo yun, ayuta. Ang daming pondo ng DSWD. DSWD ba yan? Diba? Sa dole.
Natulungan yung mga OFW, natulungan yung mga pastor. Ako po, hindi po natulungan. Okay lang, hindi masama ang love ko. Pero hindi ko po kailangan yun. Kailangan ko si Lord. Amen? Hindi ako galit. Kasi wala akong karapatan na magalit sa kapwa ko. Amen? Hallelujah. So, eto, tuloy natin. Okay ba yung video? Okay? Per person na lang? Okay po. Sige po. Malapit na pong matapos. Mistake of others. Bilisan po natin kasi medyo po ano yung cellphone. Mistake of others. Yan po yan. Yung nagagawa natin yun. Sinabi ko na kanina. Yung mali sa kapwa. Yung gagawin. Hindi na po natin gagawin yan. Amen? How to come out of the bad situation. Paano tayo makakalaya dyan? Amen? Basahin mo yung Jonah 2:19. Yung kwento ni Jonah, amen? Ano, nilamo siya ng malaking isda. Nung nilamo siya ng malaking isda, hallelujah, nanatili siya sa belly ng isda 3 days and 3 nights. Amen? Pero anong ginawa ng Panginoon? Anong ginawa ni Jonah? Hallelujah. Ang ginawa ni Jonah, hallelujah, nanalangin siya, he prayed, he confessed his faith, hallelujah, he remembered the Lord, hallelujah, he refused to believe the circumstances. Hallelujah. Naniwala siya na yung pagsubok, yung nangyari sa buhay niya. Hallelujah. Malapit na siyang mamatay doon. Imagine mo, nasa loob ka ng, ano, balyena na tayo, o malaking isda, sa belly. Tapos nagkaroon ng mga, ewan ko, kung mga maraming dumikit sa kanya, yung mga damo-damo sa, ano, sa dagat, yung mga ano, di ba, yung makain yung isda eh. Siyempre, nandun siya, 3 days siya doon. Hallelujah. Di niya alam kung ano na mangyayari. So ang ginawa niya, nag-pray siya. Hallelujah. Bumalik yung faith niya. Hallelujah. He looked to God's mercy. He offered a sacrifice of praise, thanksgiving. Hallelujah. Even though nangyari sa buhay niya yan. Hallelujah. And he paid the vows to God. Hallelujah. Ang nangyari, talagang naalala niya Panginoon sa gitna ng pagsubok na yon. Nilamo siya ng malaking isda. Amen. Kaya naniniwala ako, yung Jonah 2:19 na yon, yan po ang mag-uumpisa. Doon po sa first verse, hallelujah, and said, I cried by reason of mine affliction unto the Lord, and He heard me out of the belly of hell. Hallelujah. Cried. Hallelujah. And though hardest my voice, amen, talagang umiyaw siya, talagang umiyak siya sa Panginoon, hallelujah, nanalangin siya, hallelujah. Kaya po, ano nangyari? Hallelujah, iniligtas siya ng Panginoon. Iniluwa uli siya ng isang ng malaking isda na yon. Hallelujah, iniluwa siya. Imagine mo, iluwa ka. Di ba, pagka ikaw ay kumain, pag nagsuka ka, ano mangyayari? Sabihin, hindi kaya. Parang gano'n yung nangyari. Isinuka uli siya ng malaking isda. Amen? Kaya naniniwala ako sa oras na ito. Hallelujah. Hindi na natin kailangan maranasan yung mga nangyari na yan. Hindi na tayo kailangan makain ng isang malaking isda para lang magsisi sa ating mga kasalanan, para lang tayo manalangin. Araw-araw gagawin na po natin yan para mawala po yung mga pangyayaring masama na yan sa buhay natin. Kailangan nating manalangin, matutong manalangin, manindigan sa ating pananampalataya. Amen? Kailangan nating magpusige sa Panginoon. Amen? Kailangan natin na, yun, i-share ang kabutihan ng Panginoon sa ating buhay. Na sa kabila ng mga bad circumstances na yan, na overcome natin, na pagtagumpayan natin. Amen? Tumayo tayo sa panindigan natin sa Panginoon. Amen? At i-share natin sa mga kapatiran natin na ang masarap mabuhay sa mundo. Amen? Hallelujah. Nakasama mong Panginoon. Amen? Kaya kung sino man po dito ang gustong makatanggap ng salvation, lalo't bago ka sa programang ito, papanalangin kita, kapatid. Amen? Sino po natuto sa ating gawain ngayon? Amen? Hallelujah. Palakpakan natin si Lord. Hallelujah. Amen. I'm so excited to pray for you. Hallelujah. Kung kayo bago dito, papanalangin kita. Hallelujah. Para matanggap mo yung mawala na yung sakit, sumpa, kahirapan na yan sa buhay mo. Amen? You will receive
the true salvation from the Lord. Amen? Sabihin mo lang ganito, Panginoon Diyos, salamat. Sa oras na ito, Panginoon, patawarin mo ako sa lahat ng aking pagkakasala. Amen. Balik po tayo sa ating panalangin. Amen. At kung sino po yung bago rito sa programang ito, hallelujah, ay panalangin ko po kayo, papanalangin ko po kayo. Sumabay ko po kayo sa maiksing panalangin. Amen. Sabihin mo lang ganito, Panginoon Diyos, salamat sa oras dito, Panginoon. Patawarin mo ako sa lahat ng aking pagkakasala. Simula nung ako'y maliit hanggang sa kasalukuyan. Sa oras na ito, Panginoon, tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas. At sa oras na ito, Panginoon, pagliling ko lang kita, hallelujah. Sasaliksikin ko ang iyong pangalan, ang iyong mga salita, ang iyong mga nasinulat, Panginoon, sa aklat ng buhay. Salamat, Panginoon. Hallelujah. At sa oras na ito, ako'y bago na. At ang aking lumang pagkatao ay binago mo na, Panginoon. Ako'y anak mo na. Ang aking pangalan ay nakasulat na sa aklat ng buhay. Hallelujah. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan. Amen. Kung ikaw po yun, ikaw po ay nakatanggap na ng salvation sa Panginoon. Hindi na ikaw yung dati, kapatid. Yung mga bad circumstances, pinutol na ng Panginoon. Makakaranas ka na ng mga good circumstances. Yeah. Kapatid, kung ikaw ay bago sa programang ito, ini-encourage kita na saliksikin ng Bible. Basahin mo siya, take notes ka, kuha ng notebook, ballpen, i-take notes mo, yung mga paborito mong verse, sabay mo yan mo yung programa namin. Amen? Kaya palakpakan si Lord. At sa oras na ito, kapatid, lalo-lalo yung mga Love Fellowship Church International, yung mga nakikinig ngayon sa programang ito. Pag po na pasa ko po ito sa Facebook, sa YouTube, itatransfer ko po ito, isi-share ko po ito sa Facebook, doon nyo po sa i-share. Amen. In-encourage ko po kayong i-share nyo siya para marami pong makakapakinig na salita ng Diyos. Amen. Kung meron ka natutunan dito, mag-comment ka lang sa comment section at masasagutin po natin yan. Kung gustong, meron kang gustong pag-pray, i-message nyo lang po kami. At kami ay handang tumulong mag-pray at itulong lahat sa Panginoon lahat ng mga bad circumstances na meron tayong nararanasan. Sa oras na ito, naniniwala ako, I decree, all the bad circumstances in your life is gone, is done. Hallelujah. It's gone and died and void in Jesus' name. Palalayasin natin yan sa pangalan ni Jesus. Wala na yung mga bad circumstances na yan sa buhay ng bawat isa. Amen? Kaya, sa oras na ito, I believe God will supply your needs according to His riches and glory. Amen? Kaya kung ikaw ay hanggang ngayon nakikinig ka sa programang ito, tinanggap mo na, kapatid, ang tunay na kasaganaan ng buhay. Tinanggap mo na, kapatid, ang kaligtasan ng Panginoon. Kaya, blessed na blessed ka sa presensya ng Panginoon sa oras na ito. Niniwala akong Panginoon ngayon kumikilos sa buhay mo. Yung mga virus na yan, binapalayas natin yan sa pangalan ni Jesus. Walang virus na makakarating sa ating tahanan, sa ating lipunan. Lalayas yan sa pangalan ni Jesus. Sakit karamdaman, layas sa buhay ng bawat isa sa pangalan ni Jesus. Kahirapan, layas sa buhay ng bawat isa sa pangalan ni Jesus. Sopa, kahirapan, kaguluhan sa pamilya, layas sa pangalan ni Jesus. Amen. Kailangan po ganyan tayo, kumonfess natin. Amen. Siya lang ang makakatulong sa atin. Siya lang ang makakaligtas sa buhay ng bawat isa. Kaya sa oras na ito, hallelujah, ni-challenge ko kayo,
nasubaybayan ang Love Fellowship Church International. Marami po kami tuturo sa inyo. Marami po kaming i-share na galing sa Bible. Amen. God bless po sa lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. At ako'y naniniwala, meron pang chance na magbago. Kaya with that, Pastor MC, ang inyong lingkod, maraming salamat. God bless po sa lahat. Abangan niyo po yung second service mamaya. Magsasalita po doon si Pastora Susan. Amen. Kaya mabuhay tayo lahat. Pagpalain po tayo ng Diyos. God bless po sa lahat. Bye-bye. Oh,